enjoy na yung bata sa tiyan mo. Ano na ako niyan, Lorna? Isipin mo na yung kapakanan niyo ng baby niyo na Bradley. Pwede mo bang bumukod na ako ng lugar? Bakit, Ashley? Bakit kailangan kang bumukod? Ate, kung may problema ka, pwede mong sabihin sa akin yun. Wala na ba kaming kwenta sa'yo? Tumingin ka sa akin. Ako, hindi mo na ba ako mahal? Si ate po. Hindi ko alam, nasa kwarto ba niya? Wala po, nintangan ko na po siya doon. Wala siya doon eh. Hindi po kaya talagang umalis na si ate. Wala akong responsibilidad para sagutin yung mga tawag mo. Kung wala akong kinalaman sa mga problema mo, bakit ka umiwas sa akin? Ashley? Ashley? Di mo ba alam? She's pregnant! Ikaw nga ang ama ng batang to, pero you have nothing to worry about. Hindi kita naobligahan na panagutan to. At lalo nang ayoko magkasira kayo ni Diana dahil sa akin. May balak naman talaga akong magpakita sa'yo eh. Inaayos ko lang talaga itong nilipatan ko. Naninibago lang talaga ako sa pagbukod ko sa inyo. So what's the point na nakikita pa kayo ngayon kung magaling ka na? Erica, you stop being rude to your tita Rina. Ano nangyayari sa'yo? Ba't ganyan ang tsura mo? Sabihin mo na kasi sa kanilang buntis ka, Ashley. May kailangan po akong sabihin sa inyo. Hindi ko po alam kung paano ko to sasabihin sa inyo eh. Pero si ate po may malaki po siyang problema. Buntis po siya. Bakit ka nagsusorry, Ashley? Ikaw lang ba may kasalanan nito, ha? Paano namin maiintindihan kung ano ang sitwasyon mo kung wala kang sinasabi, kung wala kaming alam? Iwasan mo na lang kami, ganon, Ashley. Eh kung kinakailangan, Mami, gagawin ko yun. Kasi kahit ano naman sabihin ko sa inyo ngayon, wala nang magagawa yun eh. Kaya kahit ungkatin pa natin to, wala nang kwenta. Eh, hindi lang ikaw ang gumawa nito, Ashley. Sino yung lalaki? Sino ang ama ng pinagbubuntis mo? Hello, Ashley? Bradley, kailangan na natin mag-usap. Kailangan hindi maramdaman ng atin mo yung sitwasyon niya na isang problema, yung kalagayan niya ngayon. Kailangan maramdaman niya yung pagmamahal natin. Hindi lang sa kanya, kundi pati sa baby niya. Kasi ayoko namang dumating ang panahon na sisihin niya yung bata sa sitwasyon niya. Gagaan po ang loob ko pag nasabi ko na sa inyo lahat. Kaya siguro, nabigat yung sitwasyon ko ngayon dahil may tinatago pa ako. Handa ka na bang sabihin sa amin ang lahat? Opo, Mami. Sisimulan ko po yun sa pagpapakilala ko sa inyo kung sino yung daddy ng baby ko. Bili mo na sa listahan, ha? Opo, sir. Oh, Bradley! Saan ang lakad? Gagawin ko po yung tama. Yung dapat kong ginawa dati pa. Proud ako sa gagawin mo, anak. Walang pride sa pangyayari na to. Sa totoo lang, karuwagan at kahinaan kung bakit umabot sa ganito. Tama ka. Nonetheless, napakalalaki ka at hinarap mo ang problema. Pero gaya ng sabi ko sa'yo, pwede kita samahan kung gusto mo. It's all good, Dad. Ako na po bahala. I'll be fine. Sige. Ingat ka. Good luck. Thank you. Sino ang daddy ng baby mo, Ashley, ha? Actually, pinapunta ko siya ngayon, eh. Ngayon. Nauna. Saan na siya? Malapit na yun. Kanina ko pa pinapunta, kaya hintayin na lang natin. Oo. Naku, nakakasuspense naman ito. Ate, magana ka. Naku, napakagay. Hindi mo naman ninig ako. Excited na ako. Tasha. Naku, ayan na. Ayan na, ayan na. Handa na ba kayo? Hindi ka na ba? Sandali, pinakabahan. Ako din, pinakabahan. Handa ka na. Ako din, parang di ako handa. Hindi ba kayo? Oh, I don't do. Nakaloka. Walang kinikwento si ate. Ayan. Ambo! Ano ginagawa mo dito? Mami, Ninang, tatandaan niyo po ba si Ambo? Oh, Ambo! Oo. Siya po ang daddy ng baby ko. Ikaw ang pudra, Bells? Teka, Ambo, ba't hindi mo kinikwento sa akin kayo pala ni ate? At totoo ba to, iho? Ha? Bradley? Ah. Alam ko kung malaking balita ito sa inyo. Pasensya na ako kayo kung ngayon lang po kami nagsabi ni Ashley. Ashley? Paano nangyari ito? Bradley, si Ambo. Tanda mo siya, di ba? Siya ang daddy. Siya ang daddy ng baby ko. Alam mo, hindi ko lang kasi talaga maintindihan. Teka muna, Ambo. I'm sorry, ano? Matanong ko lang, bakit ngayon ka lang magpakita kung kailan buntis na itong si Ashley? Ibig ko sabihin, hindi kita nakikita dito sa bahay namin. Yung anino mo, hindi ko nakikita. Bakit hindi ka namin kakilala? Hindi ka... Oo. Hindi namin alam na may relasyon kayo ng anak ko. Oo. Ha? Alam ko kung marami ho kayong tanong, pero kung okay lang ho sa inyo, gusto ko sana namin makausap kayo ni Ashley. Tayong tatlo lang po muna sana. Sige, halika, mag-usap tayo sa loob. Ashley? Bradley, gusto ko lang sabihin sa'yo na kahit alam na ng lahat, ayoko pa rin lumabas ang totoo na ikaw ang daddy ng baby na to. Ashley, huwag na natin itago pa. Let's not think about ourselves. Isipin natin kung anong mangyayari sa bata. Wala ka nang dapat gawin pa. Ako nang bahala dito. I know this is the right thing to do. Kasi kung papatagalin pa natin to, lalo pa tayong makakasakit. Look, isang buhay ng isang inosenteng bata ang nakataya dito. Kaya kailangan natin to pag-usapan. Eh, paano ang kapatid ko, ha? Masasaktan siya. At hindi lang siya sa akin maggalit, pati na rin sa magiging baby ko, Bradley. In time, tatanggapin ang sitwasyon natin. Ikaw bilang kapatid niya, ako bilang boyfriend niya. Hindi ka ba nag-iisip, ha, Bradley? Imposible na yung gusto mong mangyari. At kung talaga nag-aalala ka para sa baby, wag na natin gawing komplikado pa to. Kaya kung ako sa'yo, gawin mo na lang yung desisyon ko. Wala kang aaminin, wala kang sasabihin. Tapos. Kaya nga ipit na ako sa sitwasyon ko ngayon, Ambo. Naintindihan mo ba ako? Mahirap yan, Ashley. Dahil kung ako ang tatanungin, ang solusyon lang dito ay pagsasabi ng totoo. Hindi nga pwede. Maraming maaapektuhan, maraming masasaktan. Kaya nga tulungan mo na ako kasi. Wala na akong ibang naiisip kundi ang lumayo dito. Pero wala akong alam na lugar na pwede kong puntahan. Di mo na kailangang umalis. Dahil siguradong mas makakabuti sa inyo ng bata. Kung nandiyan ka sa mami mo. Pero hindi ko na sila kayang harapin. Nagigilty na ako talaga. Di ba kaya ka nag-aalala? Dahil ayaw mong maramdaman nila na lalabas at tinakasan ka ng lalaki. At ayaw mo rin maging kahihayan ang sitwasyon mo sa kanila, tama ba? Isa yun. Huwag ka na mag-alala. Naisip na akong paraan dyan. Ano? Ako na. Ako na ipakilala mong ama ng bata. Excuse me lang ha. Kasapin namin si Mama. Sige. Oh. Ang saya-saya, di ba? Ang saya-saya. Alala mong si Ambo. Yung dalawa, di ba? Sila ni Ambo. Mag-isa pa rin ako. Pero learning to love yourself, it is the greatest love of all. That's why I love myself. Akalain mo, si Ambo pala yung tatay. Alam ko magkaibigan sila ni ate, pero hindi ko naman inaasahan na mas malalim pa pala doon yung relasyon nila. At si Ambo ang daddy ng magiging baby ni ate. Sa tingin mo, magiging mabuti kayong tatay si Ambo? Pero kasi alam ko siya talaga yung nag-alaga sa tatay niya. Siya nagtrabaho, siya gumawa ng lahat. So, feeling ko, magiging mabuti siyang daddy. I don't think so. Hindi naman kasi siyang pong daddy. Matagal na ako kami magkaibigan ni Ashley. Simula ho noon, lumalim na ho yung relasyon namin. Sasabihin naman ho namin sa inyo, pero humahanap lang po kami ng tiyempo. Kaso nyo, sunod-sunod yung pangyayari sa pamilya. Kaya naisip po namin ni Ashley, nahintayin na lang po muna ang pagkakataon na ayos na po muna ang lahat. So ngayon, maayos na ang lahat. Kaya ngayon nyo lang sinasabi. Ngayon kung kailang nabuo na yung bata. Nagkamali po kami, Mami. Kaya ang hiya-hiya nga po ko eh. Matapos po nun yung mga naging desisyon ko, mali na lahat. Wala akong may pagmamalaki sa inyo. Kundi ang malaman ninyo, napapanagutan ko po yung baby namin ni Ashley. Paano? I'm sorry, Ambo, pero paano? Ang dami naming hirap na pinagdaanan ng anak kong si Ashley. Hindi mo alam yon. At ngayon ko pa lang siya ulit nakakasama ulit. Ikaw, Ambo. Kung nangyari to sa anak mo, anong gagawin mo? Mami, inaamin namin na nagkamali kami. Kaya sana po, mapatawad niyo na ako. Kami, mapatawad niyo kami. Magtutulungan po kami ni Ambo sa lahat. Alam ko pong malaking responsibilidad to. Gusto ko lang naman hong lumaki na maayos. At may pamilya ho si baby pag lumabas siya. Sana rin ho, maramdaman niya yung pagmamahal sa mula sa inyo. Ano? Paano mo naman nasabing hindi si Ambo yung tatay? No, I mean, what I meant was, it's just hard to believe. Sila na rin naman ang umamin. Bakit hindi ka pa rin naniniwala? I mean, paano mangyayari yun? Dianino nga ni Ambo, di nga natin nakikita eh. Tsaka si Ashley, hindi mo niya binabanggit si Ambo. Ay, siguro sinikreto talaga nila. Lalo na tong bagay na to, napaka-sensitive. Tsaka, nako, ganto talaga si ate pagdating sa mga ganitong klaseng bagay. Yeah, I guess I'm just worried. Kaya, nagpunta ko dito. Bradley, salamat ah. Concern ka kay ate. Alam ko, gusto mo rin siyang makausap. Pero, wag muna natin siyang bigyan ng stress ngayon. Bukas, tignan natin baka pwede na natin siyang makausap. That's a good idea. Mabuti pa, tumasa ka na. Okay. Good night. Sleep tight. Iho, tanggap ko ang nangyari kay Ashley. At tanggap ko rin ang magiging anak niya. Dahil mahal na mahal ko si Ashley. Pero I'll be honest with you. Ikaw, hindi ko masabi kung Tanggap ko po yun at alam kong marami pa po akong dapat na patunayan. Bukod doon, gusto ko sana makilala ang mga magulang mo. Sorry ho, pero ulila na ho ako eh. Noong nakaraang taon lang ho, namatay ho yung tatay ko. Kaya mag-isa na lang ako sa buhay. Kaya ganoon na lang ho kaimportante sa akin ng pamilya na ito. Dahil ito na lang po meron ako. Kaya kung papayag ho kayo, gusto ko maging maayos na po ito. Alang-alang na rin po sa pamilya ko. Mami, mabait pong tao si Ambo. Napakabuti niya rin pong anak dahil siya ang sumusuporta sa daddy niya. Alam mo, iho, hindi naman ako tumitingin sa estado ng buhay ng isang tao. Pero isa lang ang importante sa akin ngayon. Kaya gusto ko sanang sagutin mo ako ng diretso. Mahal mo ba talaga ang anak ko? Mahal mo ba talaga si Ashley? Mahal ko si Ashley at mahal ko ang baby namin. Mahal ko rin po si Ambo, Mami. Ambo, iho, huwag mong sasaktan ang anak ko. Dahil mahalaga siya sa akin. Kaya sana pahalagan mo siya katulad ng ginagawa ko sa kanya. Apo. At kung talagang plano niyong buuin ang pamilyang ito, gusto ko sana na maging tapat kayo sa isa't isa. Lalong-lalo na sa pamilyang ito. Dahil ako, aaminin ko sa inyo, Ambo, iho, Ashley, masakit sa akin ang ginawa ninyong paglilihim. At sigurado ako, hindi lang sa akin, kundi sa buong pamilyang ito. Ninang, ba't andiyan ka pa? Di pa ba sila tapos? Andun pa sila sa loob eh. Kinakausap pa ng mami mo. Sana maging maayos ang pag-usap nila. Dahil naaawa na ako sa kapatid ko eh. Ako rin naman, Diana. Alam kong mabigat ang pinagdadaanan ni Ashley. Kaya nga, umaasa rin ako na magkasundo silang tatlo doon para namang may katuwang ang ate mo sa magiging anak nila. Nai-imagine ko na nga po yung pagdadaanan ni ate. Nakita ko yun kay Mami. At ang mas mahirap pa doon, lumaki ang bata nang walang tatay. Matagal ko pong tiniis na hindi ko nakilala ang totoong daddy ko. Eh, alam ko naman pong laging nandyan si Mami, pero syempre, nakaramdam din ako ng kulang. Diana, nakita ko ang hirap ni Rina. At pilit niyang pinupunuan ang parte niyo ng buhay mo. Kaya sana maging matatag si Ashley kung sakasakaling mag-isa siyang... Ay, hindi naman. Ayoko sana mangyari yan sa kapatid ko. Dapat laging buo ang pamilya niya. Dapat laging nandyan ang mommy at daddy ng magiging pamangkin ko. Okay. Pahinga na muna tayo. Hayaan mo muna sila. Andyan naman ang mami mo para ayusin ang mga ito. Tsaka sigurado ako na mailalagay niya sa tama ang lahat. Hmm? Salamat, Ambo. Salamat, tinulungan mo ko. Kaibigan kita, Ashley. Pero aminin ko sa'yo, hindi ko gusto yung ginawa natin. Alam ko naman yun eh. Wala na kasi akong choice. Pero alam mo, sana dumating yung pagkakataon na maamin natin yung totoo. Hindi naman maitatama ng pagkakamali ang isa pang mali eh. Tsaka isa pa, Yung mama naman talaga na yun ang daddy ng baby mo. Walang makakapalit sa posisyon niya. Para pumayag ka. Sige na. Mauna na ako. Sige, ingat. Ashley, mag-usap tayo. Anong ginagawa mo dito? Akala ko umalis ka na. Ano to? Alam mo, hindi totoo ang sinabi mo sa kanila. Mas mabuti na yun, Bradley. Kaya pabayaan mo na lang ako sa desisyon ko para sa anak ko. Anak ko rin yan. Hindi. Walang pwedeng makaalam nito. Kaya pwede ba, Bradley? Bigyan mo na ako ng katahimikan. Guard! Guard! Ate, ising ka pa ba? Pasok! Pwede ba kitang makausap? Ano yun? Wala. Gusto ko lang sabihin na sobrang saya ko na magiging mommy ka na. At hindi ka tinalikuran ni Ambo. Oh, bakit? Ate, huwag ka na malungkot. Ako nga ngayon palang masaya ni. Dahil magiging tita na ako. Kung pwede nga mag-request na maging ninang din ng baby. Dahil gusto ko maging pangalawang magulang ng bata. Kung pwede sana kaming dalawa ni Bradley. Diana, I'm sorry. Saan? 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 Madami kasi kung naging sekreto sa'yo. Sana nalaman mo na yung totoo nun. Ayoko kasi masira yung tiwala mo sa'kin. Eh, naaminin ko naman sa'yo. Medyo sumama loob ko. Eh, nangyari na yun eh. Tapos na yun. Tsaka isa pa, wala ka namang ginawang kasalanan sa'kin. Tatandaan mo to, ate. Andito lang ako lagi sa tabi mo. Pag lumabas na yung baby, pag hating gabi na madaling araw, umiiyak kisingin mo ako agad. Promise ko yan sa'yo at sa magiging baby mo. Karamay niyo ako. At tayong dalawa, dating gawin. Pagtutulungan natin yan, ha? Oh, medyo maalikabok pa, o, tinan mo. Maalikabok pa, o, pero eto, i-decorate na lang natin to, ha? Yan. Parang feeling ko dito dapat yung crib, di ba? Naku, I'm sure magiging maaliwalas at maganda to para masaya pag lumabas si baby. Alam mo, pinsan tayo na lang kaya magplano para meron siyang personal touch. Kamukha itong wall na to. Di ba? Punuin natin yan lahat ng pictures ng pamilya natin. Para paglabas ng baby, ang makikita niya, pamilya niya. Oh, gusto ko yan. Approve sa akin yan. No? Kaya lang, approve ba sa mudra ng baby? Oh, well, siguro naman. Bakit naman hindi, di ba? Papayag naman siguro si Ashley. Speaking of Ashley, asa na ba siya? Eh, well, pumasok na muna kasi ayaw naman daw niya talikuran yung responsibilidad niya sa restaurant. Hindi naman niya kailangan gawin yun. Pwede naman niya iutos yung trabaho niya. Eh, pabayaan mo na, insan yung bata. Eh, baka gusto lang maglibang. Hindi ba? Alam ko naman na medyo, kahit nagkausap na kami, eh medyo, alam mo na, masama pa rin ang nararamdaman ng bata. Hayaan mo na malibang dun sa restaurant. Okay, so okay na pala kayo ni Ashley. Si Ambo, okay ba siya sa'yo? Eh, well, wala naman ako magagawa, hindi ba? Umamin naman sila na nagmamahalan silang dalawa. Sana nga lang totoo. Ay, bakit may sana? Eh, wala lang. Feeling ko lang parang hindi sigurado si Ambo. Pero syempre, pinsan, ayoko isipin yun kasi masaya naman si Ashley. Basta, nandito lang tayo para supportahan sila, diba? Yes, Lola Rina. Makalola naman agad-agad. Eh kung lola ako, ano ka? Di lola ka rin. Oo. Lola Venus. Oo. Pero gusto kong tawag sa... Lola Nina. Oo, di ba? Pero gusto kong tawag sa akin, Anma. Oo, si Sean! Hindi ako yata. Parang gusto ko grandma. Ano? Bakit si Ambo ang sinabi mo? Eh, nandun naman pala si Bradley. Bakit ginalang siya yung tinuro mo? Lorna, please. Huwag ka nang maingay. Eh, sorry. Hindi lang kasi ako agreed doon sa ginawa mo eh. Ano naman kasi yung paraan eh. Tulad ng dati, nahihiya pa rin ako kay Diana. Pero alam mo, mali. Lorna, hindi lang naman siya yung dahilan eh. Siyempre, nag-aalala ako para sa anak ko. Anak natin? Anong ginagawa mo dito? Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka na magpakita sa akin? Kaya nagpunta ako kagabi dahil handa na ako panagutan yung bata. I am the father at hindi ko siya tatalikuran. Alam na natin na si Ambo pa talaga yung tatay. Arlan, alam mo kasi, lahat ng tao may bait yan. Kaya lang, paano makikita yung tunay na kulay nila kung di naman natin sila nakakasama, di ba? Tulad ito, paano maging masaya para kay Ashley, eh, hindi ko pa kayo nakikita sinundo si Ashley o kaya dinalaw. Ang mabuti pa, siguro lalabas na lang makikibalita para sa kaibigan ko. Kung kay Lorna may labs ka magtatanong, huwag ka nang umasa. Dahil kuripot magbigay ng impormasyon yun. Susuportahan ko si ate sa lahat ng pagdadaanan niya. Excited na ako kasi ito yung unang baby ng pamilya namin. Ako rin naman eh. Gusto ko mapalapin sa baby. At sana paglabas niya, nandun ako para sa kanya. Pakiramdam ko nga, ikaw ang magiging pangalawang ama ng bata. Tingnan mo si Lorna. Paano ba kami nakakuha nito? Kaya siya napaliwa kasi alam niya sa kasalanan niya. Nasisisi siya. Well, sa kanya, kung ako talaga sa'yo, sinabi ko ng totoo na si Bradley ang daddy ng baby mo. What's in it for you? Bakit mo ito ginawa? Dahil di mo kayang aminin ng totoo. Boyfriend ka pa naman ng kapatid niya. Parang wala kang pakialam eh. Pinipil ko nga si Ashley na sabihin namin totoo eh. Pero siya mismo may ayaw. Kaya nga ako nandito eh. Para ako na pumalit sa pwesto. Ano sinasabi mo? Natakot ako. Na hindi ko kayang sabihin ng totoo. Kung may gusto kang patunayan, sana hindi mo lang sabihin. Gawin mo. At alam na pala niya na alam ko ang buong sitwasyon. Gusto niya nang aminin ng lahat. Para ikaw lang daw may ayaw. Kahit anong mangyari, huwag kang magsasalita. Gusto niya naman nakuha yung bata eh. Hindi mo ba siya pagbibigyan? Pag ginawa ko yun, siya lang yung pagbibigyan ko eh. Lahat kasi maapektuhan at hindi magiging maganda yung resulta nun. Ayaw kong panindigan to. Pero ikaw, hanggang kailan mo ito itatago? Totoo ba yung nakasulat dyan? Sagutin mo ako! Totoo ba yung nakasulat dyan? Okay. Lorna, please, huwag mo na siyang pagtakpan. Kasi mas marami sasaktan pagka nagsinungaling ka pa. Ngayon, sagutin mo ako. Si Bradley ba ang ama dinadala ni Ashley? Oo. Si Bradley ang ama.